Yo, what's good guys? Jerox nga pala ulit. Kasama natin si Sir Leo of S-Works Leo and the rest of UB MTB. Nandito tayo sa Hudayriat X-Trail, bagong tayong bike park dito sa Abu Dhabi. Tara, let's go! Long jump. Roll mo lang, pwede na. Roll. Ito pwede to roll. Pwedeng roll. Ito. Pwede rin roll. Pwedeng roll. Pwede ka roll, dito ka. Dito. Tapos punta ka sa gilid. O sa gilid para sakto dito. Dito ka kung roll ka lang dito. Kung i-jump mo, baksak mo dito. Babaksak ka dito. Pwede dito na lang para mas mababa. Hindi, dito roll. Kung i-jump po dito. O dito, baksak mo dito. Tapos, tagos ka na lang dito. Para diretso doon. Ayan. Ay, siray mo, tingnan mo. Niro-roll niya lang. O. Roll lang, di ba? No! Nice. Lalim to. Bueno. Yun naman.
Oh. Oh, shit. Push it. Taas. Traki. Ahon, buisit. Ahon. Lang bueno. Lang bueno. Dito. Another rock garden. Alright, that's enough. Ahon ka agad, boys. Let's go. Jump pala. Oh, jump pala. Hindi ko alam yan. Bigat. Go. May jump daw, may jump. May jump. Aray ko, sakit. Rock. May ahon pa rin. Break mo na. Final! Budol! Uy! Ang bigat dun!
Bye kasi. Sige. Oh. Alright. Yes. Sarap nun. And there you have it guys. Hope you like this video. As always, ako nga pala si Jerox, ang inyong OFW na kapadyak dito sa Middle East. Stay safe, ride safe. Peace be with you all.